Hello mga kapobre. Ayan, kain tayo. Ang kanin ko na bigas na pula. Yung kanin na pula. Buhaghag siya. Pero okay na yan. Masarap din naman. At syempre, ang ulam ko na inihaw na tulingan. Inihaw ko sa oven toaster. At syempre may sausawan. Kamot-kamot sa ulo yan. Kasi ang daming uban. Pagpasensyahan niya mga palangga kasi aminin na lang matanda na. Kain tayo mga kapobre. Ayan. Gutom-gutom na yan. Sarap-sarap naman ang pagkain ng pobreng Bisaya. Kain tayo mga lalabs. Mga palangga ko, ayan. Gulay na cabbage. Siyempre, sausaw. Sausaw sa kalamansi, toyo at saka sili with sili. Yum yum. Dahan-dahan lang, baka matinik. Kumain na ba kayo mga palangga? May kasi ako diyan, may ka video call. May ka video call din ako dito sa sa kabila na side. Yung kabatid ko sa Bicol. Kaya Makati ba ang ilong? Makati talaga ang ilong. Kasi may sinus yan. Yum yum. Yummy. Inihaw na tulingan. Mahirap kasi mag-ihaw sa tulingan sa tawag nito. Diyan sa labas sa apoy. Kaya sa oven na lang. Pero okay na kahit papano. Sarap din. Iba talaga ang tawag nito, yung bigas dito sa Taiwan. Buhaghag siya. Yung matanda ko, ayan, naubos na naman yung sabaw. Naubos na yung ulam niya, pero ang kanin hindi pa. Kaya ayan, naman ako ng sabaw. Nakailang yan ng sabaw. Pero ang kanin niya hindi pa naubos. Ganon yan. Gutom na gutom talaga ang pobreng Bisaya, mga palangga. Buhaghag talaga. Pero okay na.
Buhaghag talaga ang kanin dito. 'Di ba sa atin sa Pilipinas masarap yung kanin na bigas na pula. Mega shout out kay Copper's Vlog, kay Pugong Biyahero. Ayan. Ingat kayo palagi. Kay Atig Vlog. Kay Kalingap Rob, mega shout out. To all my viewers, thank you so much everyone. Kung nagustuhan nyo man yung video ko, paki-thumbs up and please click the notification bell to the other side para updated kayo sa mga bagong upload na video sa Pobreng Bisaya. Para updated kayo sa mga bagong upload na video ko. Busog na ang kapobreng Bisaya. Ayan, naubos yung kanin ko. Wala na yung sausawan. Ito na lang ang kalahati na natira sa inihaw ko. Super sarap. Purya buyag lami siya. Mahigop na ako ng sabaw. Ito yung sabaw ng manok. Ayan, karning manok. Hindi manok, baka lilipad. Ayan. Na may ampalaya. Ayan. Puti na ampalaya yung nilagay ko. Dito sa Taiwan, mahilig sila ng nilaga na manok with ampalaya. Ayan, sa sabaw. Kasi dito sa Taiwan, mahilig sila ng tawag nito yung ampalaya na may sabaw na manok with ampalaya. Nung bago pa lang ako dito, hindi ko gusto kasi ba't ganito yung nila? Lasudan ba, sabaw? Nung nagtagal-tagal na, alam, yung parang naano ko na rin, nasarapan. Di ba, masarap na din siya kahit nung matagal na masarap. Again guys, salamat ng marami sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa aking maliit na YouTube channel, ang Pobreng Bisaya. Nagbibis dito sa Taiwan. Sana kung nagustuhan nyo man ang video ko na to, paki-thumbs up, paki-like, at press the notification bell to the other side para palagi kayong updated kung ano man yung mga bagong upload sa Pobreng Bisaya na nagbibis dito sa Taiwan. Again and again, salamat ng marami sa inyong lahat, and God bless everyone. Naubos jud. Nahurot jud siya kay pang protection sa katugnaw sa lawas, maghigop tag sabaw nga mainit. Again guys,
Salamat. Ayan, ang kalahati na isda sa aking inihaw na tulingan. May ano pa din ako dito, yung sausawan. Ilagay ko na lang dyan. Ayan. Ito, para mamayang gabi, ang natira. Sausawan. Again guys, bye-bye.